Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Buntis ako. At kailangan kong patayin ang bata dahil buhay ko ang nakasalalay. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig ng iyong programa. Ito ang libangan ko. Kapag free day ko or off ko. Marami na akong narinig na iba't ibang klaseng kwento ng ating mga kabisyo. And right now, I just want to share my own story na sana ay magbigay ng inspirasyon sa iba. Itago mo ko sa pangalang Donna. At ito, ang aking secret file. Year 2022. My husband and I celebrated our 5th wedding anniversary. Parehas na maganda ang trabaho namin dito sa ibang bansa. And we are now in our early 30s. One thing na challenging sa buhay mag-asawa ay ang pressure sa pagkakaroon ng anak. Oo. Laging may pressure sa pagkakaroon ng anak. Lalong-lalo na kapag alam ng buong bayan na matagal na kayong kasal. Actually, na-lesson naman yon nung nang ibang bansa kami. Kaya lang there was a time, back in 2019, nagkaroon kami ng reunion sa side ng mother ko sa Pilipinas. That time, 2 years pa lang kaming kasal ni hubby. At inaasikaso pa lang namin ang aming papers abroad. Doon sa reunion na yon, imbes na masaya lang naman ang lahat, iba ang naging pakiramdam ko. May mga tito at tita ako na ang bungad agad sa akin pagdating ko sa reunion ay kung kailan daw ako magkakaanak. Tinanong pa nga nila ang asawa ko kung meron na nga bang laman ang tiyan ko. Alam mo yon, DJ Rocky, nakakaasar. Kasi sino ba namang hindi gumugusto na magkaroon ng anak after wedding? Although depende naman yun sa season ninyo and depende sa priorities. But for us, we've been trying and wanting to have a kid. At ang matindi pa dun, nagkumpulan pa ang lahat ng mga tito at tita ko. At ang pinag-usapan nila
that time ay ang relationship namin ng asawa ko. Merong pa dong kinukumpara yung sitwasyon ko dun sa iba ko pang pinsan na mabilis nagkaroon ng anak. 3 months after the wedding, ayun, buntis na agad. And then, nandun yung sister ko. Currently, that time, buntis. Bira lang daw ng bira. Asar na asar ako nun. At hindi maipinta sa pagmumukha ko yung pagkaasar ko. Lumaki kasi ako sa pamilya ng mga kababaihan na halos lahat doon sa pamilya merong offspring na para bang ang dali-dali lang sa kanila ng lahat, na anytime na gustuhin nila na magkaroon ng anak, then boom, buntis na agad. But my case, it's an isolated case. Yung sister ko, buntis sa mga 3 anak samantalang ako wala. Then, kung alam lang nila na super focus ako sa pag-monitor ng ovulation at period ko, na para bang isa na akong scientist sa isang laboratorio. Hindi ko lang lahat masabi yun because I am also frustrated sa situation na meron ako. Kung pwede nga lang gumawa ng himala, diba? Ginawa ko na. Although, may technology naman. Pero napakamahal. And since hindi pa rin naman namin priority ang pag-aanak, that time, well, we took our time. Hindi pa rin mawala yung inis ko dun sa mga kamag-anak ko. Na kung ano-anong pinagsasabi tungkol sa relationship, sa marriage, and sa pagkakaroon dapat namin ng anak. I get it. Ganun talaga ang kultura ng mga Pinoy. Laking pasalamat ko na lang na nakapunta kami ng ibang bansa. Na lesson yung ganun. Then, we focused in our married life. Hindi ko na masyadong pinansin yung mga sinasabi ng mga tito at tita ko. Although there are times na nangungumusta sila, yung parents ko, nagtatanong na rin. Pero iniba ko na lang yung mindset ko. Baka talagang gusto lang nila na magkaroon ako. Magkaroon kami ng asawa ko. Kasi excited sila na magkaroon ng apo o ng additional baby sa family. The year 2022, kakatapos lang ng 5th anniversary celebration namin. May napansin ako sa sarili ko. May napansin akong bukol sa dibdib ko. And dahil feeling ko naman bata pa naman ako, also wala naman kaming family history ng breast cancer, hindi ko naman agad inisip na seryoso yung bukol na yun. Medyo pinatagal ko pa. Kasi parang hindi naman ganun ka-worried yung mga doktor. Then few months later, nag-decide na akong magpa-mammogram. At dun ko nalaman na may BI-RADS 95 ako. Anong ibig sabihin nun? 95% daw may breast cancer ako.
Na-diagnose ako ng stage 2 breast cancer. It was October 16 when I was diagnosed. Then ni-refer ako sa isang clinic para mag-freeze ng itlog ko. Kasi sabi ng doctor, pag nagpa-chemo ako, pwede ako maging infertile. Ang unang appointment ko para sa egg retrieval ay October 22. Pero bago pa ang lahat ng yun, noong October 21, napansin ko nang may iba sa akin. Hindi pa ako nagkakaroon. Madalas naman kasi ako magkaroon ng delayed period. Pero para lang sigurado, nag-pregnancy test ako. So umihi ako dun sa test kit na yon. Waited for a few minutes. Nakaupo lang ako nun sa trono. And then when I checked again, the kit, nanlaki ang mga mata ko. 2 linya ang nakikita ko. That only means positive. Positive. Hello mga kabisyo, ito nga pala si DJ Rakitera, ang babaeng naniniwala sa kasabihang wala ka mang jowa, maganda ka naman at maraming pera. O diba? Ano yun? Wala kang pera? Nako, you can't spell ganda without anda. Medyo charot with harot. Buti na lang may Bingo Plus. Ito ang first ever live streaming bingo in the Philippines. Piso lang ang kailangan mo para makalaro at magkaroon ng chance manalo. I-download mo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store o pwede mo rin namang panoorin ang live streaming sa bingoplus.com. Maraming games tulad ng Pinoy Drop Ball at kering-kering mo na manalo ng jackpot up to 200 times at 15% cashback up to 4,317 pesos for new players. Pagcor license ang Bingo Plus, kaya FAS na FAS ka talaga kabisyo. Bingo sa saya, plus sa panalo. Powered by Digi Plus, one of the 38 Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia 500 list. 15% cashback up to 4,317 pesos. Promo runs from February 6, 2024 to December 21, 2025. EGLD reference number MKTG-2024-2654. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Nagre-ready ako for chemo. Tapos biglang malalaman ko buntis ako. Nagpanik ako. Tinawagan ko yung asawa ko na nasa work that time. Then sabi niya, let's make it happen. Don't worry, I got you. We will do everything. Then tumawag ako sa oncologist. At ang sabi, magpatuloy lang daw ako sa clinic dahil may kakayanan naman sila na makita kung viable pa yung pregnancy. Pero alam mo yun, DJ Rocky, hindi ko maiwasan na magduda sa dalawang mga mata ko kung totoo ba yung nakikita ng mga to. Kasi parang hindi totoo eh. Hello, may breast cancer ako, tapos eto, buntis ako. Eh di ba normally ang mga nabubuntis yun yung mga healthy? Ang daming takot. Naisip ko, what if kailangan kong i-terminate yung pagbubuntis ko?
What if kailangan kong isakripisyo yung sarili kong buhay para sa anak ko? We really wanted this so bad. Pero anong gagawin kung may sakit ako? So nag-usap kami ng asawa ko at ng mga doktor tungkol sa mga options. Kung mag-determinate ako ng pagbubuntis ko, I needed to wait 8 weeks bago ko gawin yung egg retrieval. At hindi pa ako pwedeng mag-chemotherapy nun. Kung maghihintay ako ng 8 weeks, papasok ako sa second trimester at pwede na ako magsimula ng chemo. Pero seriously, hindi ko kayang isipin na magki-chemotherapy ako habang buntis. Sa isip ko, baka may masamang mangyari sa baby. Pero ang sabi, may mga kababaihan na raw na nauna nang dumaan sa ganong klaseng proseso. May mga case studies naman na pwedeng gabay ng mga doktor. So they told me that everything's gonna be okay. Pero alam mo, DJ Rocky, hindi ko pa rin maiwasan na mag-isip. Kaya ba talaga akong gamutin ng mga doktor ko habang inaalagaan ang anak ko? Itutuloy ko ba ang pagkakaroon ng anak sa mundong ito? Kahit na alam ko na hindi naman sigurado kung magiging safe siya dahil sa kalagayan ko. Mag-decide daw kami, sabi ng mga doktor. So my husband and I came up with a decision that will change our lives forever. Pinili naming mag-asawa na ituloy ang pagbubuntis ko kahit may breast cancer ako. Weeks ng pagbubuntis ko. Nag-undergo ako ng mastectomy. Isang operation na high risk, lalo na't buntis ako. Every day we prayed. Walang mintis. And God granted our prayers. It was a miracle. Naging ligtas si baby dun sa operation na yon. Then at 18 weeks, nag-start akong mag-chemo. Isang round kada 3 linggo. Walang palya ang check-up namin. Lumalaki ang baby namin at mukha namang nade-develop ng normal. Then, dumating na ang ika-30 week. Nagplano kami na i-induce ang delivery ko sa 34 weeks para matapos ko na ang chemotherapy na hindi safe para kay baby. Pero mukhang may ibang plano
ang anak ko. Na tanging silang dalawa lang ng Diyos ang nakakaalam. Dahil lumabas siya at 33 weeks. Yung labor ko, tumagal ng 4.5 oras. Sa loob ng 18 days, nasa NICU ang anak namin. Then 2 weeks after, nagsimula akong mag-chemo ulit. 1 round kada linggo. At nang mag 5 months siya, nagsimula na akong mag-radiation. Araw-araw ng 7 linggo. Sa ngayon, kapag tinitingnan ko ang anak namin ng asawa ko, walang salita na makapagpapaliwanag kung paano namin lahat na pagtagumpayan yun. Hindi ko rin alam kung ano yung perfect word para ma-describe yung paghihirap na dinanas ko sa pagpili namin ng desisyon namin yun. Pero isang bagay lang ang sigurado. Thank God for technological and medical advances. Hindi ko alam kung ano ang magiging lagay ko sa mga susunod pang araw, buwan o taon. Pero ang proud ako ay lumaban ako. At kasama ko sa laban ko ay ang asawa ko. Hindi namin hinayaan yung takot na mamayani sa mga puso namin. Nagdasal kami ng nagdasal, patuloy na umasa. At hindi nga kami nabigo. We also thank the Lord for the doctors na talagang gumabay sa aming mag-asawa at kay baby all throughout our journey. Siguro kung hindi dahil sa kanila, wala na ako ngayon dito. Kaya sa mga kapwa ko babae dyan, at sa mga mag-asawa dyan, na trying, tandaan ninyo, when the time is right, the Lord will make it happen. Tiyaga-tiyaga lang. Alam ng Diyos kung ano ang nasa puso ninyo. Continue praying for it, and it will happen. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Donna. At ito, ang aking secret file.
Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Hi mga kabisyo! Narito na naman ang inyong basa princess raketera na mahilig chumeka. So ang chikanes natin for today's video ay itong friend ko na napaka-metikuloso sa pera niya. As in OA talagang pagbabudget because let's face it, mahirap talagang kumita ng pera at napakamahal na mga bilihin ngayon, no? So ito na ang plot twist. Kahapon, nagyayamag samgyup. Di gulat na gulat kaming lahat kasi usually iwas na iwas yan sa mga ganong kainan. At alam nyo ba? Nanlibre pa siya. Kaya naman pala siya nagka-extra na pera ay dahil sa Bingo Plus. Nalibang, nag-enjoy ng todo kalalaro at nanalo pa sa Bingo Plus. Baka tulad ng friend ko, ikaw na ang susunod na mananalo, ha? Kaya itry mo na ang Pinoy Drop Ball at iba pang mga laro sa Bingo Plus app para sa chance manalo ng jackpot up to 200 times and 15% cashback up to 4,317 pesos for new players. But wait, there's more! May chance ka ring manalo ng jackpot prize up to 312 million pesos! I-download nyo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store, or panoorin ang live streaming sa bingoplus.com. Pag-or license ang Bingo Plus, kaya naman safe and secured ka rito. Dito sa Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Powered by Digi Plus, one of the 38 Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia 500 list. 15% cashback up to 4,317 pesos promo runs from February 6, 2024 to December 21, 2025. EGLD reference number MKTG-2024-2654. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Donna's Secret File. Si Donna na inialay ang kanyang sariling buhay nang sa gayon ang bata sa kanyang sinapupunan ay mabuhay. She was 3 weeks pregnant or I don't know kung ilan talaga yung weeks na pregnant siya nang malaman niya na siya ay merong breast cancer. Imagine, alam mo na may breast cancer siya, tapos biglang boom, malalaman mo, buntis ka. Napakahirap ng decision-making process na yun. Napakahirap ng sitwasyon na yun. Dahil mag-iisip ka, mag-aalala ka para sa kaligtasan ng iyong anak. Kaligtasan mo, kaligtasan ng anak mo. But the good thing, dito sa mundong ito, meron na tayong mga technological advances. Meron na po tayong mga technological advancement tungkol sa medicine. Kaya naman kabisyo, pag may pera ka, kayang-kayang madugtungan ang iyong buhay. Pero pag wala kang pera tapos nandito ka sa Pilipinas, mabubulok ka na lang. Diba? Good thing sa ating SF sender, nasa ibang bansa sila. Kung hindi ako nagkakamali ng pagkakaintindi sa kanyang secret file, nasa ibang bansa sila ngayon. So, yung health services nila, yung medical services nila abroad, di hamak naman na mas maganda kumpara sa atin. Sorry na talaga, ha? Nag-real talk lang ako. Alam mo, Donna, napabilib mo ako ng sobra-sobra sa iyong secret file. Napabilib din ako ng asawa mo, ha? Ibang klase ang pinagdaanan mo sa paglalakbay mo sa buhay na ito. Damang-dama namin yung lakas at tapang mo sa kabila ng pagsubok. Hindi pa ako nagkaka-cancer, pero I'm very sure na hindi madali ang pagharap sa isang diagnosis na meron kang cancer. Yung lagnatin nga lang tayo, o kaya maramdaman lang natin na may acid dun sa sikmura natin, o kaya naman, diba, parang sumakit lang yung ulo natin, parang feeling natin, uy, shucks, baka may aneurysm na ako. Yung ganong feeling, hindi na madali, nakaka-anxiety, right? Nakaka-anxious. So, yung iyo na ma-diagnose ka na meron kang breast cancer, napakahirap nun, napaka-challenging nun.
Tapos sumabay pa yun dun sa pangarap mong magkaroon ka ng anak, magkaroon kayong mag-asawa ng anak. At pinili mong lumaban sa buhay para sa'yo, sa asawa mo, at sa anak mo. Tinuloy ninyo ang pagbubuntis mo. Kahit na alam mo na mahihirapan ka. At kahit na alam mo na pwedeng manganib ang buhay ng iyong anak. But then, meron nga tayong tinatawag na medical technology. May advancement na ngayon ng medical technology, kaya naman mas gumaganda na, mas nalalaman na, mas sigurado na yung mga doktor kung kayang lagpasan ng pasyente nila yung sakit nila. O kung magiging safe yung inaalagaan nilang pasyente. At sa bawat akbang na ginawa mo, mula sa mastectomy, chemotherapy, hanggang sa radiation, lahat ng ito ay nagpapakita na hindi ka sumuko. Pinili mong magpatuloy para sa anak mo sa kabila ng lahat ng hirap. At in-acknowledge mo pa rin yung support na nakuha mo from your husband, from the doctors, from your family, mula sa mga mahal mo sa buhay, at mula sa Panginoon. Isa kang simbolo ng lakas. Yung storya ninyo ay inspirasyon at pag-asa para sa ibang tao. Para bang tinuturuan mo kami dito na sa kabila ng lahat ng mga hirap, laging may pag-asa na hindi dapat mawalan ng tiwala. Lalong-lalo na sa poong may kapal. Naway magsilbing inspirasyon ito sa marami pang tao na dumadaan sa mga katulad mo na nagkaroon ng pagsubok. And when the time is right, the Lord will make it happen. Maniwala at magtiwala ka, bisyo. Na darating din ito sa inyo. Hindi yung cancer, guys, ha? Yung baby. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me at raketera@gmail.com. Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to 154 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.